Wincers, is a blessed day with you. For today's video, Wincers, pa-product review tayo netong Whitening Herbal Powder. Pero bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat sa nagbigay nito, April Santiago. So, bigay vlog ito, Wincers, so I hope na magustuhan nyo. Pero meron lang akong issue. Yung binigay kasi sa akin, yung laman netong Whitening Herbal Powder, which is set body dapat. Pero yung laman neto, yung number 1 natin is exfoliating salt na for face. Tapos yung number 2 na herb white silage powder is for the body. So, tinanong ko muna yung nagbigay nito, si April Santiago, pwede naman daw siya. So, ayun, wala naman na tayong problema doon. Pwede naman, pero try natin, diba? Kasi organic naman to guys eh. So, okay lang naman daw siyang maghalo. Tinanong ko kasi yung nagbigay sa akin nito, sa April Santiago. Uy, tulo ka na dyan. Ano ko na siya, nahalo ko na siya. So, ilalagay na natin siya sa arms natin para makita natin kung effective nga ba siya. Nakakaputi daw kasi ito. So, ito guys, yung pakita ko sa inyo yung arms ko. Eh, ba't parang puti na? Ayan. Ayan yung kulay niya. So, bali yung isa, yung itong isa natin, hindi ko lalagyan. Na isa lang yung lalagyan natin para pwede natin siyang ikumpara later kung talaga nga ba effective. Ay, ano ko lang ba? Ikalat ko lang ba? Parang gastos mo pa naman paglagay. Ayun guys, bago nyo pala siya gamitin, kung saang area man nyo siya ilagay, dapat magbanlaw muna kayo or maghilamos, gano'n. So, naugasan ko na talaga yung arms ko, ha? Mas kayong malito, kaya ko na siya. Siyempre, nakakaya naman maglagay ka nito, tapos may mga libag-libag ka dito. Damay na rin. 15 minutes natin siyang papatuyuin at ipapakita ko sa inyo. Kumpara natin siya dito sa isa. Okay? Aww. Medyo hindi siya magkalayo pero mas mapapansin mo yung pag-glow nito ng kabila. Kasi guys, pag hinawakan mo siya, smooth niya. Sugat pa ako. Mapapansin nyo guys yung pagkakaiba niya. May masasabi ko lang talaga habang in-apply ko siya kanina. Ang sarap niya sa balat kasi hindi siya ganun kagaspang kapag nirarab natin o minamassage natin yung balat. Then, nung pinapatuyo ko kasi siya in 15 minutes, medyo may feel lang na parang nangangati ako kasi gawa din siguro ng kalamansi kasi diba once na may sugat ka, medyo mahapdi siya or makate kapag na-apply siya kasi medyo may kamot yata ako dito kaya medyo na-feel ko siya na makate. Pero wala naman siya, mararamdaman mo siya parang natababanat yung ngayon, ang smooth niyang hawakan compared dito sa kabila. Dito kasi sa camera natin, medyo yung lighting kasi nagbabago-bago. Pero, pag kino-compare ko talaga siya guys, yan, pansinin nyo, ayan. Ito yung walang whitening herbal powder. Tapos ito po yung meron. Ayan, pansinin nyo guys, meron talaga siyang pagkakaiba. Ayan, o diba? Guys, ang ganda niya gamitin. Pero, medyo may kamahalan lang siya. Oh no! Sulit naman kasi pwede, kahit konti lang yung lalagay mo or yung mixture na gagawin mo,
na-apply mo na siya sa area na gusto mo siyang lagyan. Kung saan area gusto nyo pumuti. So, meron pa akong natira dito guys. Gagamitin ko siya sa face. Huwag kayo malito guys. Pampaputi lang talaga to. Hindi siya pangtanggal ng aking yawa. Mahapdi pala siya kapag bagong ayaw or may tigyawat kayo na medyo pumutok na. Okay guys, so tapos na yung 15 minutes na pagpapatuyo na ito sa mukha ko. Then, I have to wash my face now. So ayun guys, napapansin nyo, parang medyo pumuti naman siya. Ayun nga, nag-i-smooth na yung mukha ko. Unlike kanina. Smooth siya guys, nakakasmooth talaga siya ng skin. Ayun na lang guys, hanggang dito na lang muna yung vlog natin about this Whitening Herbal Powder. Gusto ko lang din pala makakita nyo na effective siya. So sulit naman yung pagbili nyo ng Whitening Herbal Powder. May kamahalan man siya pero ayun, pwede nyo naman siyang tipirin para magamit nyo siya ng ilang araw. Ang problema lang kasi additional gastos lang yung nilagay nating gatas, then itlog, tsaka yung kalamansi. Pero okay siya, sulit siya. Parang instant pa lang to, kasi unang beses pa lang natin siya nagagamit. Pero kapag ginamit natin siya time to time or everyday, yun, siguro makikita natin talaga siya na nakikita na talaga. I hope guys na nagustuhan nyo yung video na to. Ayun, dito na lang muna tayo. And for more videos like this guys, I hope na mag-subscribe kayo sa channel ko. Then, like nyo na din tong video na to. And comment down below about this video. Again, I am famALI Wincer. See you on my next video. Bye!